So, what's up guys? Welcome back again to my YouTube channel. Sa mga bago pa lang dyan sa channel natin, don't forget to like, share, and subscribe. Pakihit na din ang notification bell para always kang updated sa mga vlogs and unboxing. And especially sa mga, anong tawag din? Tips. Yan, para always ka updated sa mga bago kong video na i So, today guys is the first day of MECQ na pinatupad itong August 4, 2020. So, tatagal to ng 2 weeks, which is 2 weeks din na walang transportation sa labas. Kaya, kung may bisikleta ka naman dyan, motor or private vehicle, allowed naman po siya. Pero, yung mga transportation talaga na public, wala, hindi po siya allowed. Pero kung gusto mo naman guys na maglakad, pwede din naman. Allowed, basta may quarantine pass ka lang. Kasi may part na hinahanapan na ng quarantine pass eh hindi kaya ni GCQ na okay lang kahit walang quarantine pass ngayon kasi MECQ modified enhanced quarantine modified enhanced community quarantine hindi <laughs> modified enhanced quarantine guys sorry sorry MECQ which is downgraded lang siya ni ECQ kasi hindi naman pwede na i-ECQ guys yung yung Philippines kasi yung economy natin is babagsak na naman ulit imbis na tumaas babagsak na siya. Kaya nga, i e -E na lang kaya. Yun, okay din naman. So, kamusta yung mga buhay-buhay natin dyan guys during this MECQ? First day ng MECQ natin, kamusta naman kayo? Eto, ako boring. <laughs> hindi tayo nakalabas, hindi tayo nakablog. Pero bugas pupunta ako ng Divisoria. Um, Pa-private, uh, magka-tricycle lang ako from here. sa so welcome to going to Quiapo. Then, sa Manila naman is allowed ni Isko Moreno na yung e-trike, tri-bike, tapos, uh, ano pa nga to? Habal-habal allowed ni Isko, ni Mayor Isko. Inunallowed niya para makatulong din ng mga sa frontliner sa may ibang mga employee dyan, di ba? O okay naman yun eh, kahit pa paano may masasakyan ka. Although nga lang, medyo mas mahal siya eh kumpara sa nakagaywayan nating jeep. From recto to going to divisoria, which is a jeep is 9 to 10 pesos lang. Ngayon, kung mag e ka, which is 10, 20 pesos na po yung babayaran mo, kaya medyo mahal lang. Pero okay din naman, worth it. Kung pagka nakatulong ka na din sa tao, diba? Okay din naman yun. At saka guys, always wear face mask kung lalabas kayo. Siyempre, kailangan natin yun, panangga sa sakit. Yan, sa pandemic na yan, kailangan natin yun. Especially, always ka magdala ng alcohol. Kasi yun yung talagang pananggap mo. Sprayan mo, pati yung katabi mo. Kung saan ka man pumunta, always ka magpakawala ng spray. Di ba rin mas maubo, uh, diba rin maubos, especially, safe ka, di ba? Yun yung isipin mo, na safe ka talaga. Siya, especially, social distancing. Kung di man lang makagawian ng social distancing dyan sa Divisoria, kasi ilang beses na pumunta dyan. Siyempre, mag-alcohol ka. Huwag mong kalimutan si alcohol. Kasi yun yung pa, panangga. Kung baga shield mo. Shield! <laughs> yan guys, panangga nyo yun sa sakit, ba diba? Sa virus na yan. Yan, si corona. Yung crown, crown virus. Matatapos din yan. Hintayin nyo lang. Wala pang injection. Injection. Wala pang injection na napoproduce at na de-deploy sa anong sulok ng mundo. Pero dadating na din yan guys. Wait lang kayo maghintay lang kayo sa tamang panahon. Siguro after 2 weeks, maybe hindi na gumulpi, ah, hindi na mag spec up pataas agad yung number of cases ng mga infected. Kasi as of noon, nasa 112,000 uh, na po lahat ng effective. Ay, ano yun? Active cases here in Philippines. Hindi ko lang sure kung lahat yun pang COVID ah. Kasi parang kahit hindi COVID, ilalagay sa COVID eh parang yun yung pumapairal dito sa Philippines eh. Ewan ko pa, ba't ganun. Tapos yung number of recoveries is half ng total infected which is 60,000 plus. Ewan ko yung sa number ng deaths. Hindi ko pasyadong pinapansin. Sa mga walang trabaho pa dyan guys, kasi uh, MECQ, maghanap kayo ng alternative solution. Alternative income kung paano kayo kikita. Hindi yung higa ka lang. Mag-isip ka. Gawin mo productive yung buhay mo. Kahit nakahiga ka dyan, mag-online selling ka, yun, pwede yun, di ba? Bumili ka, kung anong gusto mong bilhin, tapos ibenta mo. Yun, kung magpasabay sa'yo, kung may pupuntahan ka, mag, ano nga itong tawag dito? Sabihin mo yung ibang tao na, kung pwede magpasabay sa'yo, tapos, bayaran ka na lang nila. Yun, ganon lang gawin nyo. Para kahit papano, may extra income kayo. Huwag na kayo guys, umasa sa ayuda ng paamalan. Never. wakang asa. Sa SAP, tapos sa SSS, huwag nyo na yung asahan. Kasi nandyan, maraming... My God. Binubulsa nga lang ng iba dyan eh. My God. <laughs> Hindi naman sa ano, pero true yun. Yung iba dyan, binubulsa. Kasi, ewan ko. imbes na itulong nila, ibubulsa pa nila. Diba? Hindi nila man lang naisip yung kaya pa ng sitwasyon ngayon. Ako, ay guys, inamin ko pre, fresh graduate lang ako last year. So mag one year pa lang, kaka one year ko lang na nag-graduate ng college this June. Pero ito, naghahanap pa ng alternative solution, alternative income para lang mabuhay yung sarili ko, 'di ba? Hindi ako umasa na sa ibang sa tulong ng ibang tao. Pero okay, I accept sa mga tulong nila. Pero yung magdedepend ka doon, mayarap 'yan, mas maganda yung magsarili ka na lang sariling sikap, kumbaga, igulgol mo yung kakayanan mo. Kung hanggang saan talaga yung strength mo. Kung hanggang saan yung naabot, di ba, ng flow ng buhay mo. Alam ko, ito is, it's just, uh, I know it's just a trial, guys. Kasi, first grade, hindi ako nagde-depend, di ba? Tiniting ko, always ako nag-isip ko ano talaga yung best, di ba? Para may mabuhay ka lang may may extra income ka lang kahit that don. Yun. Huwag kayong mawalan ng pag-asa guys and always pray lang po. Kahit hindi kayo nakasimba sa kaya po magsidasa lang po na sana matu ma mas resolve na tong COVID-19 na to. COVID-20 na nga pala eh. Sana maging okay na lahat. Bumulik na sa normal. Okay na yung mga establishment Balik na lahat ng jeep. Lahat ng bus. Okay na airport bar ko, sa bumalik tapos sa dati kasi mahirap po talaga na MCQ GCQ nga medyo mahirap pa rin lalo sa transportation yung social distancing ultimo sa bus 50% lang yung capacity niya hindi kumbaga ibang iba sa nakagawa nakagawian di ba sa so, yon lang guys ito yung first impression ko sa first day ng MECQ here at Quezon City so kung nagustuhan niyo tong video na to guys please don't forget to like dyan and subscribe ka na din sa channel ko and hit mo na yung notification bell para lagi kang updated sa video ko. Bye-bye! Peace!